Nandito tayo ngayon sa Shiba Sakura Takenue. Tara, samahan niyo ako at mag-ikot-ikot tayo. Itong pink na flower na to, inaalagaan din nila, tinatanim nila. Ito, nagtatanim sila. Actually itong itong mga flowers na to, usang tumutubo sa mga gilid-gilid ng gubat dito, pero inaalagaan nila kaya dumami dito. Ito tayo doon. Sayang, bawal ang drone. Pinalipad ko kanina pero sinita ako. Hindi pa tumataas yung drone. Nasita na. Pag andito ka pala sa taas, no, at humahangin, ang bango ng hangin, parang may katabi kang naka-perfume. May iba-ibang kulay din to.
Itong helicopter pala sa baba. Pwede kang magbayad tapos doon ka sa taas, dadalhin ka sa taas tapos doon ka mag sightseeing. Ganda. Yun, alis na lang tayo dito tapos doon tayo sa malayo magpalipad ng drone para makita natin yung tunay na ganda nitong garden na to. Let's go! Meron din silang mga pasalubong, oh. Siyempre, kain-kain din tayo.